Ang mga anyong tubig sa Pangasinan ay higit pa sa isang simpleng destinasyon. Balingasay River. Welcome to Tagalog River. Best taste that you can get out of Busay. Pila River. Salamin ng mga ito ng mayamang tradisyon, kasaysayan at kultura, mga produkto na naglalaman ng mga lihim at mga kwento sa pagkakakilanlan ng probinsyang ito. Mula sa alat ng karagatan, bigyang pansin natin ang naggagandahang mga ilog at talon na nagsisilbing tatak ng Pangasinan. Patunay lamang na karapat-dapat ang pagiging tanyag ng bayan sa mga likas nitong yaman na maituturing na biyaya ng kalikasan. Ating balikan ang mga ilan sa mga hindi matatawarang destinasyon, dito lamang yan sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya, kalula, klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya, kalula, klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, Kalilat, Pangasinan. Handa ka na bang harapin ang lalim na hamon ng mahabang paglalakbay na hatid ng Tagalog River? Tara na at saksihan ang kakaibang karanasan kasama ang isa sa mga pinagmamalaking ilog ng Mabini, Pangasinan. Umaapaw ang kagandahan ng kalikasan. Sa bawat agos ay may kwento't saya. Bawat hampas ng hangin ay musika. At bawat tingin ay hamon sa pag-awit ng pakikisama. Pagod mo'y mapapawi sa ganda ng Tagalog River. The trail is not for the weak, pero pwedeng mag-complain. Nestled between two mountains, rests a pristine river. Welcome to Tagalog River. Ang Tagalog River po ay nasa Barangay Barlo, dito po sa Mabini, Pangasinan. Makakarating po tayo dito sa Tagalog River. Pwede po tayong magmotor o kaya sa tricycle o kaya sa jeep. Hanggang sa Barangay Hall po ng Barlo ay aabot ng mga 30 minutes po. Kung wala po tayong sariling sasakyan, mula po sa poblasyon, makakarating po tayo rito sa Barangay Barlo. Siguro po nasa mga 500 po ang arkilan ng sasakyan. Ng tricycle po iyon. Mula po sa Barangay Hall, kung pupunta po tayo rito ay aabot ng mga 20 to 30 minutes po. Ang gamit po natin ay ang motor. Mula po sa drop-off ay may trekking po ng mga 20 to 30 minutes din hanggang dito sa Tagalog River. Usually po ang mga nagpupunta rito ng mga turista ay nagsi-swimming, nagpi-picnic po rito. Siyempre photo op na rin po sa nature. Para po sa safety ng ating mga turista, kailangan po nilang mag-register sa barangay at kailangan po namin magbigay sa kanila ng tour guide upang mapangalagaan po ang kanilang safety habang sila ay nandito po sa Tagalog River. Para sa mga gustong bumisita po rito sa Tagalog River, iniimbitahan po namin kayo. Kailangan po ninyong mag-register sa barangay at welcome na welcome po kayo dito sa Tagalog River. Fun fact, ang pinakamalalim na part ng Tagalog River ay umaabot ng 12 feet. At ang haba naman nito ay umaabot ng almost 2 kilometers. At
Kaya naman ito tinawag na Tagalog River dahil may mga Kapampangan settlers dito noon na hindi familiar ang mga lokal sa salita nila, kaya tinawag na lang silang Tagalog. Kaya naging Tagalog River na lang ito. If you dare to take on the challenge of a lengthy travel to come face to face with a mind-blowing wonder, pack your bags because it's time for you to encounter the unfathomable Tagalog River. Mula sa Tagalog River, patuloy ang paglalakbay tungo sa kabundukan kung saan nakatago ang isa pang di matatawarang ganda ng kalikasan. Sa pagitan ng dalawang bundok, nakatago rin ang isang di mapapantayang biyaya na mayroong malinis at sariwang batis na nagsilbing saksi sa pagsisimula ng kabihasnan at sa sining ng kultura at kasaysayan ng bayan. Patuloy ang ragasan ng kwento, kaya atin namang talunin ang makapigil hiningang ganda ng isa sa pinakamataas na falls sa bansa. Tuwa't galak na walang humpay, kasama ang Busay. From the town proper, makakarating kayo dito sa Barangay Ranao. And from here, maglalakad lang tayo ng another 20 minutes para marating ang Busay. Lapit na tayo. With nature as you wallow in the cool and foamy splashes. Revel under the cascading waterfalls as you taste thrill and romance. The best taste that you can get out of Busay. Ang Busay ay may lalim na 16 feet at may taas itong approximately 60 feet. Ang tubig nito ay nanggagaling sa Sapa Ungot, going to Barangay Arwas, at ang tubig dito ay nagsusupply sa buong bayan ng Bani. Aside from swimming, pwede sila mag-picnic, bonding with the family. From town proper, pwede kang mag-hire ng tricycle papunta po sa Barangay Ranao. From town proper po, papunta ng Ranao ay 50 pesos ang pamasahe. So 50 pesos plus the environmental fee na 30 pesos, so may parang 80 pesos ang bayad po. Ang Barangay Council po ng Ranao at Calabang ay merong mga coastal cleanup yan. Isa ito dun sa mga sinasama nila sa mga cleanup drive nila. Of course, kailangan nating ng coordination sa Bani Tourism Office, and then pupunta sila ng Barangay Hall ng Ranao para masamahan sila papunta ng Busay at para ma-secure yung safetyness ng mga bisita po natin. Sa mga nais pong pumunta sa Busay, iniimbitahan po namin kayo dito sa bayan ng Bani, sa Barangay Ranao po. At i-enjoy po ninyo yung napakalamig na tubig po ng Busay. To get wild under the pouring flow like you have all the time in the world with nothing to worry about. Invest in a good getaway holiday to this breathtaking waterfall. Let loose and revitalize your mind in Busay. Lemonade Hotel, Camp John Hay, your gracious host in Baguio City. For inquiries and reservations, call us at 0917-526-7049 or 074-300-6525.
or email us at rsvn.lemonade@amg.com. Lemonade Hotel, your gracious host in Baguio City. Dalilan Pangasinan. Natunghayan natin ang nakabibighaning Tagalog River at Busay Falls. Atin namang silipin ang isang talon na matatagpuan sa Natividad, Pangasinan, kung saan pwedeng magtampisaw at kumuha ng litrato sa malamig na daloy ng tubig at taglay na ganda ng talon na ito. Many waters, yan ang ibig sabihin sa likod ng pangalan ng Maranum Falls. Kaya naman di mabilang ang dumadayo rito upang pagmasdan ang daloy ng tubig na makikita habang naglalakad patungo sa ating destinasyon. Talaga namang mahuhulog ang iyong puso sa kagandahan ng falls na ito. So, papunta tayo ngayon sa Maranum Falls. Galing tayo sa Sky Plaza and then sa baba lang siya nung pinag-stayan namin. So, nandito tayo ngayon sa entrance ng Maranum Falls and 15 to 20 minutes daw yung walk papunta dun mismo sa falls. So, tara, samahan niyo ako maglakad. Meron na ako natatanaw dito na parang ilog. Galing daw yung water nito sa Maranum Falls. Nakikita ko na medyo malakas yung current niya. Ayan, tapos ang ganda ng view. Mountain siya sa likod and then ayan, river siya sa baba. So ito nga, along the way, sobrang mapuno. And then I was told na yung mga puno pala dito, it is called butterfly trees. And sabi nila, nagpa-plan sila to have butterfly sanctuary dito. So it's very exciting to see that in the future. And ayun, sobrang malilim dito sa area na to. So kung pupunta kayo dito sa tanghali, I think it's also okay kasi hindi siya mainit. Let's go! Oh my gosh, ang ganda po dito banda. And then maririnig mo na yung mga agos ng tubig. Tapos ang ganda ng view. Kahit na 15 to 20 minutes yung walk, parang sulit siya kasi ang ganda ng mga views na nadadaanan mo. And then ito nga, hindi ko alam na meron pa ng ganito rin sa Pangasinan. Here in Natividad siya. It's so cool. Ang ganda. Ang lamig! Oops! Guys, we're here in Maranum Falls and sobrang ganda ng falls nila dito. I can't really believe na dito to sa Pangasinan. Welcome to Maranum Falls! Parang kanina nasa Arabs Eco Farm tayo, parang fairy tale like. Ito naman, Into the Woods naman yung theme nitong Maranum Falls nila. So parang Natividad, parang pang Disney, ano talaga siya, no? Pang mga Disney movies, pang Disney setting.
It is so beautiful. Parang sarap maligo. So good. Ganda. Dahil maulan, medyo malakas ang current galing sa falls. Pero tuwing summer, mas kalmado at mas dinarayo ito ng mga turista. Nagsisilbing supplier rin ng tubig ang Maranum Falls sa mga karatig nitong barangay at bayan. So it is really a must visit kapag pumunta po kayo ng Pangasinan. Nahulog tayo sa gandang dala ng Maranum Falls. Pero marami pang yamang tubig ang hatid ng Pangasinan na umaapaw sa sigla at puno ng buhay. Kaya halina't magpalipas ng oras sa ilalim ng puno at subukang mamingwit kasabay ng isang awit. So why not cast your worries away and experience ang away from the city vibes dito sa San Vicente West Carayan, Asingan. Probinsya feels ba ang hanap nyo? Samahan nyo akong pasyalan ang famous Carayan ng Barangay San Vicente West para ma-achieve ang away from the city vibes at ma-enjoy ang fresh air na hatid ng lugar na ito. Kaya, tara na! Dito, masarap tumambay at magpahinga dahil sa malaking puno na ito na nagbibigay ng lilim at ng malakas na hangin sa amin. Makikita natin na may dala-dala rin silang mga pamingwit, yung timba. So sila kuya, namimingwit po sila siguro pang ulam or minsan pastime lang po talaga nila. Dati masukal ito. Kaya nakita yung mga opisyalis ng NIA, kaya ginawa nila nito. Pumupunta sila dahil itong tubig malinis. Yung mga iba, talagang naliligo. Kung minsan yung mga iba namimingwit. Itong tubig na ito, sir, ma'am, galing sa San Roque Dam. Malinis ang tubig na ito dahil maraming isda ito. Maraming mga tilapia, mga dalag, mga higat. Gano'n. Samahan niyo po kami nila kuya na maglibot-libot dito sa gilid ng ilog and makikita natin na sa tabi ng ilog, meron ding malawak na palayan dito. May magandang tanawin, sobrang refreshing and relaxing. Sobrang sarap po pala sa feeling and saya na makasakay sa tractor kasi nung bata po ako nakikita ko lang po siya sa bukid pero ngayon na-try ko na pong sumakay and sobrang relaxing po dito lalo na dun sa part po na yun kasi sobrang mahangin po and makikita mo talaga yung lawak ng taniman doon. Kahika-hikayat ang mga isda sa Asingan, pero dito sa Dasol matatagpuan ang bisuor
o ang ibig sabihin ay falls na kinalaunan ay tinawag at kinilala bilang Salabusuban Falls. Dahil walang entrance o kahit anong fee rito, malayang makakapaglaba, picnic, family bonding, maligo at iba pa. Ating tunghayan ang markang iniwan ng falls na ito. Kasama ang pamilya o ang barkada, gumawa ng mga bagong alaala sa likas na gandang dala ng Dasul, Pangasinan. Andito tayo ngayon sa Barangay Bobonot dito pa rin sa Dasul. Tara, silipin natin ang kanilang pinagmamalaking falls. Ang sabi ng mga matatanda, ang tawag nila dito ay Disuor. Pero eventually, nagpalit, pinalitan nila ng Salabusuban. During the 80s, naging labahan ito. Ginagamit nila siya na pag naglalaba. Tapos may mga families na nagpipiknik. Kasi nga, libre lang siya, accessible sa mga tao. At saka naging diving site ng mga kabataan. Dito ang kanilang hanging bridge. Kapag andito ka, pwede tayong mag-selfie at background natin ang falls! Yan po yung hanging bridge sa nakalikod ko. Hanging bridge. Lamig ng tubig! Sarap maligo! Dito nga po sa falls na ito, sobrang lamig ng tubig at sarap maligo. Ang sarap mag-unwind. Ang pinaka-highlights kasi ng falls na to, may cave sa ilalim. Pwede kang, pag nag-dive ka, may cave po siya sa ilalim. At the same time, nagiging source nga siya ng help sa mga tao. Parang yung sa paglalaba, magpipiknik ng libre, family gathering. Ang ganda nga dito, nakikita natin na may naliligo, nagpipiknik at libre pa. Siyempre, sobrang saya at mas malinis pa noon. Pero ngayon, ganun pa rin naman ang itsura ng Salabusuban Falls. Pero siyempre, sa pagdaan ng panahon, alam naman natin na nagiging problema nga natin yung waste management. Although nakukontrol naman siya. Pero every time pumupunta kami dito, yung nostalgia ba ng kabataan mo bumabalik. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme.
Tayo ay nahikayat sa Salabusuban Falls, pero kung usapang talon, Matico Falls ay manghahamon. Hindi maipagkakaila ang kakaibang ganda nitong paraisong likha ng kalikasan. Tayo na't mag-unwind sa nakapipigil hiningang lakaran at lulang taas na bungad ng talon na ito sa bayan ng Sual. Sinong hindi mapapol sa Matico Falls? Merong 20 to 30 minutes na lakaran before makarating sa falls. So, ayun nga. Pahinga lang kami ng very light kasi medyo mahaba-haba pa yung lalakarin namin. Pero promise, worth it talaga to. So ayan, ngayon natatanaw nyo na. At ngayon nandito na tayo sa Matico Falls. Let's go! Ang taas ng falls dito, guys. No entrance fee ang pagpunta at pagligo sa falls na ito. Kaya, if you just want to relax and enjoy the nature, then this Matico Falls is the place to be. So far sir, free po ito sa lahat. Nagkakanta kami ng clean-up drive dito, which is pinupulot namin yung mga natitirang basura ng mga visitors. Iniinganyo ko po sila na pumunta dito, lalo na po sa mga gusto lang po na mga makapag-unwind, na perfect po itong lugar na to na puntahan. The calming sound of the falling water is something you will keep on wanting more. Truly, Sual can offer more than just the sea. Sa pagkahulog natin sa hamon ng dala ng Sual, tayo naman ay tumungo sa gitna ng pagitan ng ilog at dagat. Ang king kalinisan na nakilala sa Pilipinas, dito sa Bolinao, masasaksihan ang isang destinasyong nakabibighani sa ganda at nakakaantig na lawak ng Balingasay River. Kilometers away from the Bolinao Lighthouse, mga 10 to 15 minutes, makakarating na tayo sa ating third stop. At kung ang hanap nyo ay river cruise, hindi tayo bibiguin ng Balingasay River. Dito sa ilog na ito, natagpuan ng isa sa itinuring ng National Museum bilang cultural treasure, ang 64 Bolinao Skulls. Natanghal ding cleanest river ang Balingasay sa buong Region 1 noong 2004. Hinamon na antig
Nahulog at nahikayat tayo sa ganda at presko ng tubig na binahagi ng iba't ibang bayan ng Pangasinan. Mula sa paglalakbay patungo sa makahulugang mga talon na Matiko, sa Labusuban at Maranong Falls, mga sariwang isda na pwede ninyong makuha sa Balingasay River at San Vicente West Carayan, hanggang sa nakakahingal na daan papunta sa kagandahan ng Tagalog River at Busay Falls, tunay nga namang rewarding ang pagbisita sa mga lugar na puno ng hiwaga na pinapakita ng kalikasan. Ating natunghayan ang ilan sa natatagong likas na yaman na maaari nating mapuntahan. Kaya patuloy nating pagmasdan, kilalanin at tangkilikin ang yaman ng sariling atin.